Yes mga boss, kumusta kayong lahat at magandang gabi ulit sa inyo, no? Ito yung part 2 ng ating pagbisita dito sa San Fernando, no? Ayan, after natin ng orchids, gaya last year, doon sa last year na video natin, after natin ng orchids ay diretso tayo dito sa capital town. Ito yung biggest McDo ng Pilipinas at dito tayo kakain. Ayan, may mga pasyalan din to mga bossing, no? Diyan, ayun, nakikita nyo yung sa likuran namin. Tapos sa likuran ng McDo may marami pa dyan, pero kakain lang kami saglit mga bossing. At kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to like and subscribe, no? At huwag nyo pong i-skip yung mga ads natin. Pakipollow na rin po yung Facebook page natin, Boss John. And guys, kain lang tayo at enjoy lang kayo sa panonood. Ayan, tara, ikutan na natin guys kung anong meron dito sa capital town. Enjoy! Ang ating mga kamay, bawin mo. This Christmas, yeah, that's a Christmas tree. Yan guys, nandito na tayo sa likuran ng capital town, no? Ayan, sulitin natin yung oras natin dito sa San Fernando, Pampanga. Capital town guys, andito yung yan nga yung kinainan natin kanina, yung biggest McDo ng Pilipinas. At malapit lang ito sa Orchids Garden. Ayan, 3 to 5 minutes nandito ka na. Kaya sulitin na natin. Ayan, dito sa likuran meron silang bazaar. Ayan, nakikita nyo naman mga pagkain. Ayan, iba't ibang pagkain. Kaya hindi kayo gugutumin dito mga bossing. Dito sa likod, no, yan, dito malawak na park dyan. Pwede kayong maglatag-latag dyan, sa baba. Talagang may enjoy nyo yung family bonding nyo dito mga bossing. At dito sa Pampanga, yan, nakikita nyo naman kahit saan, no, ang dami mga pailaw. Kaya feel na feel talaga yung Christmas dito sa Pampanga. Yan, may mga damitan din dito, yan, no? May mga bibingka. Ayan, mga laruan. Ayan, si Princess, oh. Pumipili na si Princess. Ayan, ito pa tayo dito mga bossing. So yan mga boss, hintayin lang natin yung binibili natin takoyaki, then uwi na rin tayo. At hanggang dito na lang din yung video natin ngayon dito sa capital town. Maraming salamat sa inyong panonood mga bossing. At please, huwag nyo pong i-skip yung atin. At once again, pag-follow nyo na rin po yung Facebook page natin, Boss John. Maraming salamat mga bossing. God bless you all. Advance, Merry Christmas.
living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.